Gabi sa inyong lahat, welcome to my vlog. Andito na kami sa basketballan. Maglalaro kami ngayon ng basketball. Please subscribe my YouTube channel. Oh, atin ang score, atin ang score. Oh, replay oh. Dito nga. Tama yun. Tama yun. Tama. Basket pa rin sa blue. So, bakit? Basket sa blue. Tapos ang... Yes, kanila rin lang. Parang normal. Doon sana yung regular. Doon pa rin sila kaharap eh. Doon pa rin sa kanila. Lapit. Hey! Wala. Yan. Grabe talaga kayo. Dapat sirahan din nyo. Gumalang sila. Pagpapan nyo, madami tayo papalit. Sirahan din nyo. Bigay. Diba? Bigay. Drive. Ito kayo, tatlo. Angat lang. Baba na. Baba. Kita boy. Yan. Labas. Taos. Hindi, 3 seconds. 3 seconds. Paano masabi? Tayo, makatay-madamay. Amang tayo sa rebound. Tenga. Yan, bola yan. Oh, pasa. Nice pass. Ako tatalbog pa eh. Pagod na oh. Op. Palas na rin yung lugar na yun. Ano? Patid. Baka may baba. Kanina may napag-hook din dyan. Palitan mo muna. Tama mo na. Ito. Ano ka tubig? Palitan mo muna. Ito. Mumug ka, Wel. Mumug mo. Paano masabi? Ingat. Sige. Disgrasya lang yun.
Naasawahan lang. Ay, buhay. Yan, gasa. Mas maganda. Ito mas maganda. Huwag niyang ano. Hindi na nakagano. Kasi nakagano yung bulag. Nakahawak. Ito, palitan mo na ito. Palitan mo. Okay. Hawak mo na. Tama na to. Tama. Huwag mo tayo ulit. Take. Yan. Yan. Hawakan mo. Hawakan mo na lang. Hawakan mo na lang. Ayan. Wala na siyang dugo. Wala na, hindi na. Okay na, hindi na. Okay, pasok. Sige, bigay, dos. Bigay. Change five. Pasok 5. Wala Sila. Pasok 5. Nakapasok lang, no? Si Bernardino. Pasok ka muna, pasok. Bro, sa hapon, may sino kami. Clint, pasok ka, Clint. Pasok ka muna. Alam na ng mga lahat ng team. Kahit ako dapat kukuha tayo. Tingin, Yari. Wala.
Let's go!
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
Shot.